sa tindahan, nagbukas. Anak buhay muna tayo, mga Jo. Ay tayo ng lugaw. Oh, right. Gilid mo na eh. Yun. Kasi na tayo ng pandesal. Oh, good morning. Nampasok. Lugo tayo. Medyo pakos pa. Nabasa. Ay! Kusinero ang pastor. Salamat, Dol. Shout out, Dol. Happy New Year. Dito po ako sa pwesto ko. Ayan wala pang pakita ko sa inyo, wala pang display. Ayan. Doon, hotdogan yan, saka kanyang manok, baboy. Wala pang deliver. Habang nagantay, kain muna tayo ng lugaw. Painit sa sikmura. Good morning, George. It's Sibaria. Sige, mamaya dalawin ko yung mo, yung binaba mong link. Kanta ng lugaw. Thank you. Hindi kalimutan mag-thumbs up si host. Salamat, Kusinirong Pastor. Shout out sa 5 viewers. Thank you. Kaya tayo guys. Pandesal. Kaya ng lugaw. Sira yung sakyan loloy. Sira.
Huwag kalimutan mag-thumbs up views. Thank you sa 11 viewers. Shout out sa inyo. Ayun, biyahe pa pupunta dito Manila. Galing Bicol. Salamat. Kain muna tayo kasi mamaya pagdating ng deliver, busy na, maglinis pa akong manok. So, maglinis pa ang isda. Ngayon, wala pa, kain na. Shout out sa ating viewers. Kasi ayan, ipakita ko sa inyo, wala pang dyan. Dito ang displayan ko ng isda. Doon sa kabila, manok baboy, doon sa dulo at togyan. Yan po ang aking pwesto dito sa Novaliches, Quezon City, sa Oyo. Excuse me. Kala ngayon ay wala pang deliver ng manok. Kain mo na tayo ng lugaw. Mamaya na, busy na Kaya mga idol, kain tayo. Ilo lang yung fried cut. Makan natin yun. Thank you sa ating viewers.
Hmm. Sunod na. Ang lasas na. Ano pa ang deliver ng manok? Uy! Shout out! Okay, thank you sa 12 viewers. Shout out po sa inyo. Thank you. Tapos na nila yan. Muna akong tubig, guys. Sa uli natin. Thank you sa 16 viewers. Balik ko muna itong nilagay ng lugaw. Ngayon po, dito po tayo sa get out sa kinunan ko ng lugaw. Yan, mga ganda. Siyempre. Okay. Lagi dapat fresh ka dapat yan. Live to sa YouTube. Thank you Pasok, bay. Pasok na. Back to normal na naman to. Ayun, thank you sa 14 viewers. Ito po ang ayan ang pwesto ko. Dito yan. Dito po yung isdaan. Yan ang isda namin. Tapos ito baboys, kung hotdog. Yan dito sa dulo, gulay, wala pang gulay. Medyo paus pa Yan naman sa kabila yan yung mga kumare ko. Ito po yung pwesto nila. Tingnan mo yung langit kulimlim na naman. Baka may bagyo ata. Yan po. Yay, thank you sa 17 viewers. Shout out po sa inyo. Ay,
Sindihan natin itong altar ng kanina. Excuse me. Ayan. Thank you sa 24 viewers. Salamat sa inyo. Kalimutan pagtamsak si host. Ayun. Medyo maulan na. Madilim na. Madilim naman ang kalangitan. O wala na naman to. O. Oso pa naman dito sa amin ng ano. Ubo-sipon. Ayun o. Medyo pakos pa ako. Guys, thank you sa 22 viewers. Shout out. May ambon nata sa labas. Di tayo kasi sinipon tayo eh. Di tayo ano. Antay muna tayo. Wala tayong yung deliver na manok. Ayan po. Buti na lang, nilinis ko na nga dito. Hindi ko pa nalinis. Ang daming lamok. Sus. Galap tong mga basura dito. Ayan na. Ay. Gusto po. Hello, shout out. Morning. Ay, thank you pala sa yung nagbigay dito sa yung pinsan ko. Maganda yung sombrero binigay niya. Dalawa to. Nag-isa kami ng kapatid to. Shout out sa 23 viewers. Tangan. Tagala size na ito mga tao ditong dumadaan. Jay, thank you sa 31 viewers. Shout out po sa inyo. Talaga naman makan ako. Tahimik dito ang palengke. Ganitong oras. Wala pa. Dati, ganitong oras, mga alas 6, dami nang namili. Ayan. Ang sa panahon siguro. Kasi may nagambon. Kulimlim pa na. Kulimlim pa.
Tagalan di nakasahod sa YouTube. Ayun ang ano natin. At masyado maka-upload kasi busy sa tindahan. Yan, thank you sa 27 viewers. Shout out po sa inyo. Shout out sa kababayan ko yung dumaan. Yan, isang araw, Sabado na ngayon, January 4 ng sunod linggo, uwi na nila, no? Lunes. Ay, thank you. Ayan, no? Ayan tayo dito sa ako na ano dito inuboto ubusin po tubig lang ako, di na ako nanginom ng gamot. Itong New Year shout out, good morning. Kumain ako ng buko salad. Ayun na, paos na tuloy. Yeah, thank you sa 25 viewers. Yan na mga na, mayroong ano dyan, no? Ngat-ngat. Yung toyo ata, ano? Yes po. May order tayo na to, pero? Wow. May order tayo? Wala na naman to. Ang limlim na naman. Shout out sa 25 viewers. Salamat pala kay Kusanerong Pastor. Salamat sa karabing ano. Tapo na yung parang bulak-bulak na yan. Ha? Labar na eh, gabot na stop. Oh. Grabe, ngulim-lim na.
Ay, shout out. Good morning. Kunti lang baboy nyo ah. Ang liit ng baboy. Ang liit ng baboy mo. Ano ka yata ito? Sirpani? Oh. Pero malaki, 100. Ayaw ni Alan. Laki naman. Mataba. Pero 110. Tapos ang baboy mo yun. Dagdag na naman. No. 105 na yata. Kapit ulo. Kulimlim na naman oh. Uso pa naman ang tarkaso ngayon. Ay. Baliw ka lang din. Sika, nagbaliw. Sus, kumain pa naman dito. Di man inayos pag ano. Nakita mo naman ang linis. Wala masyadong tao. Linis yung kalsada. Yung doon sa baba. Okay, thank you sa 32 boy viewers. Basta. Tagal. Ah. Pa. Ay, thank you sa 19 viewers. Asap. Uy, ano? Wala. May nagtinda ng pagkain. Ayan o. Ang gandang view dito. Ayan po ang palengke namin dito sa Navarro. Then, tanungin mo nga siya kung magpapadala. Sabay. Tulog pa? Kasi tayo yung lalaki ng papaya, tulog mo yung papaya, ipaluto mo. Oh, yan na! Ayan o. Ikaw talaga, ha? Ikaw talaga, iwan-iwan mo ako, ha? Patay tayo dyan, nari ka. Meron na may cellphone ko kung bago na ang pagawa. Ayaw May bebe. Ikaw talaga. Anga-anga talaga sa buyong. Iiwan-iwan mo na naman ako, ha? Nakatulog eh. Sino? Power ka mga labas eh. Oh. Tatay na dyan, di ka nagtanong.
Naninigay mo. Pero kung nagplato mo dyan, Ay, tayo ko nga pala. matulog ka pa. Wala naman. Gusto pala nga ako eh. Kumuha ka na. Hindi mo pagkakapit. Sakit na nga yung ulo ko. Suka ako ng suka eh. Bakit? Sakit ang ulo ko. Puso ito ng gasa ngayon. Ay, ano? May service. Wala, hindi pa. May service dyan, magantay ka. May service tayo. Makatulog ka na. Sigaw-sigaw ka din. Araw-araw ka sigaw-sigaw. Wala pang nalabas eh. Wala pang nalabas. Andiyan si tatay, hindi ka nagtanong. Patay, yari ka ngayon. Ikaw talaga ah. Ha? Hindi magandang ugali yan ah. Ha. May pagkaka na kami sa'yo. May tatalanta kayong basura. Basura lang pala ha. Pagkaka yung basura namin sa'yo. Iniiwan mo. Oh, wala na. Yung truck. Maga na. Oh, dadaan yan. Ito, baba ka. Sige, sagasaan mo. Sige. Atras. Ah, tawa-tawa ka. Layo lang, sige. Kaya ka. Ay, setup. Abukloy ka talaga ba? Oy, Boyong. Mag-antay ka kasi inantay ka namin. Pinantay mo ako ah. Inantay ka namin. Yay, thank you sa 26 viewers. Salamat, andyan pa kayo. Ayan po ang balingki namin. Ayan dito sa kabilang pisto ko. Sa kabila yung chewin ko dyan. Hoy. Nabahan na? Pagawa na eh. Ay, cellphone ko pala. Yan yung cellphone ko. Waslik. Okay, thank you sa 35 viewers. To thumbs up. Salamat. Ayusin mo. Kaliwa.
Daming basura sa kot. Ay, ang dami, natambak. Sino kayo yung ano nung gabi, patay doon sa ano? Doon sa court. Patay? Oo, doon, bulagta doon. Patay? Oo. Doon sa baharap na ng ano, La John. Yun? Bulagda. Bulagta. May nakita nila tumakbo doon na bagsak. Tagalagkitan daw yan eh. Patay na? Oo, pinuntahan ng mga, Kinuha na. kinuha ng mga pulis. Kagabi, mga alas 9 pa. Oo. Naksak? O na ano lang natumba? Di alam na may tama ano yan. Di may kalabas kasi ulan eh. Baka binaril, sabi binaril. Gabi? Mga taong ano yun. Di kayo nagtinda? Ako, karating lang ni kuya eh. Ayun, nawa. Dito muna tayo sa labas ng tambay. Guma oh. Ang dami yan. Panghalo ng pansit. Uy. Yeah, atras. Yan, kuha mo na yan. Okay. Atras. Lagi mo sa ako. Ilang araw lang atong ano walang pa yan. Shout out sa 34 viewers. Sino ba itong iba ng ano na lang nag-comment. Tapos na eh. Gusto sabihin kaya ano. Ayan. Pag natayo na. Ayan. Ayos na. Ang tripod eh. Lusog. Gusto ko yan. Toxic pala.
At tayong... Oy. Ano yung gulo ko pagod? May patay kino, ano? Sino? Tagalagkitan daw yun. May patay dyan lang Marisa. Aga pa naman, alas 9 lang. Oras na ibi pa? Aga pa. Ala naman yung mga adictos. Ano yun, binaril? Or ano? Sabi binaril. Ka ano no? Ano, konsihan? Sabi sa'yo eh. Pag konsihan, yan ang kalalabasan. Walang siya ng takbo. Pag konsihan, yan talaga. Yan ang malalabasan. Baka dyan tumakbo. Talaga palagi may ano kung sa harap.
Yan, 30, thank you sa 38 viewers. Saka 3 thumbs up. Noy. Grabe hinukay din kahapon dito. Oh. Dalawang taro. Sino nagbukay? Hindi ko alam mo sino yun. Dami nga din, nagkalap kahapon eh. Oh, inabilisan Sabi ko, ko. sarado sila Maricor. Malamang to nagkiyapo kasi first Friday. Trangkaso kami. Nagkatarangkaso kayo. Ay, andun pa di, andito Hindi pang kayo ano. nagkiyapo. Dito pang sa lumpas. Hindi kayo nagkiyapo. Kala ko nagkiyapo kayo. Grabe. Friday. Yung basura dyan sa lalim. Daming ano. Oo. Ginawa namin na ngayon sa court, natambak na. Okay lang yung mga basura, hindi siya nangangamoy. Yung mga ano. Yung bituka naman, dito nilagay namin. O kaya nga, lahat nangangamoy na. Pwede pa, yung bituka, kung ano, doon yun na ibanda. Hindi, 2 taro lang yun, nakasarado man. Umaano. Oh. Ako ba, pag walang amoy, nagre-reklamo ba ako? Hindi naman. Pag may amoy lang talaga, ako nagre-reklamo. Ano? 2025 ano? Maulan talaga ng January. Monetize ka na. Ha? Monetize ka na, hindi pa. Tagal na. Magkano na sinasahod mo? Wala. Una, tagal naman. Maliit naman. Sa short video lang. Ay, baka iniipon kasi yung views mo, yung ano mo. Baka iniipon. Alam nga naman pasawarin ka 1 dollar.
Ay, thank you na silent pala. Yan! Siyutok sa akin mukha. Dami lang. Bunga nga to. Ay, sorry. Tagal naman mo. Yung ano daw, kasing mo siya, no? Prepare. Hindi. Bye. Tapos, 3,000 na yun, 8,000 ano? 500 lang. Masarap nila sa papel. Ay, thank you, Tata Six viewers. Kahit mo lang ano, may nanood pa. Kanindanan sa plastic isa eh. Kanindanan? Wala ka mas CD? Ha? Kung sa AD po? Mami LP? Okay. Wala pa eh. Pa. Okay. Good morning, RGTA guys. E o bonde não existiu. Quando viu tu passar, fez assim. Yan. May libing yun. Katas yun ng basura. Starting pa mamaya yung ano. Tayo na. Buti nakaalis, nakalabas si ano.
Ano kasi yung mga bulugoy? Ayan. Yung mga binata. Bakit? Mga kabito. May iisip sila eh. What's the meaning of hohinhi? Ano yun? Yung labi sa ka? Wala. Tumawag yung inuloy. Mawag siya. Aga na nawag. Mga alas 3 pa. Pinapula ng ano. Ang dami nanood sa live ko pa sa YouTube. Thank you sa 32 viewers. Merong ano nito, ibang lahi. Hindi ko maintindihan ng basahin mo. What the meaning of hohin ini? Yung nabutan mo, yun yung ito? Wala, hindi ko nabutan. Yung kanina mga tambay. Ba't Talaga na lang dito. mga lasing? Sila nanabo sila eh. Ha? Nanabo, nagmotor. Motor. Bakit isabay lang niya kay Tiruel yung ano. Hirakan mo. Ha? Bakit kapon? Hindi na malinggi. Hindi naman yung hirakan mo. Nagkabihis na ako eh. Guys, hanggang ng ano lang ako, isang oras lang. Thank you sa 46 viewers. Meron pa sila din? Dami, puno. Ayun ang truck basura. Pwede ba magtapon din na? Bawal ko. Naabutan mo pa yung patay dyan? Saan? Yung sa court. Ano ba tayo? Sinal Beach. Ha? Sinal Beach. Kailan? Alas 9 pa. Kailan tayo? May nakita daw. Tumakbo dyan. Tapos bigla daw natumba. Parang ano, binaril siya. Tapos nakatakbo pa. Nagkaunsihan. Ang dami pulis tapon dito. Kagabi. Di na kayo bibili hotdog? Ha? Hindi ba, karong simana, di na mabili hotdog? Hello. Oh, gusto mo dia. Thank you sa 43 viewers. Mamaya mag-ina po tayo. Pilih utang kita dia. Pilih utang kita. Pila kita na, diyan kayo sa atin. Ayan guys, bye bye. Nandito lang ang aking live.
Maraming salamat po sa nandito 36 viewers. Maraming salamat po. Ako ay mag-ina kasi mag-linis po na ako ng manok. Maya-maya konti. Uy, ang baboy, usawa na pag ano nila ito? Ang baboy, usawa na pag paati. Patan. Ate! Okay. Sige, bye po. Dito lang, mag-ina ako guys. Sabi, gan ka sa tit-apita.